niyo mga ka-answer, ako nga pala si Paolo. At ngayon napapanahon na naman para daanan natin ng mga isinumpang mga memes ngayong linggo. Kaya simulan na natin. Pasumpa-sumpa ka pa. Galing kay Boyong. Punta na kayo, Boracay! Hindi, Dilawan! DDS, hindi maaari. Kailangan dalawang magkahiwalay na partido. Kasi teleserye, ang totoong buhay, di ba? Hindi pwede magkaroon ng gray area. Kasumpa-sumpang iba. Punta na kayo, Boracay! Sunod. Ayan ang gusto ko sa memes. Nagsasama-sama ang mga tema, ang politika. Lahat pagtitripan. Sunod. Galing kay Real Flying Duck. Everyone, please welcome Mr. Jose Marichan. Thank you. Thank you. Sir, take us back to your early years. Okay. The very Well, in 1905, your mom. No, we know, only one, inspiration for this song and that song, but what is actually the process? Was there a melody that... Nagagawa na pala siya ng interviews ngayon. Listen. Wow. Okay. I always tell people that it was the Holy Spirit. Okay, my mind is blown. Wow. Tell us Blown. the history on Baklang Billy Crawford ba yan? how you created and wrote that song and why you recorded it with your Okay, daughter. get around Yeah, I 19 still or remember your first working lyrics. love has to cry. Basta si Jose Marichan exposed. Die. Heart has to sigh. The test of time. So that's your progression. So is this why, like, Deep in my heart, Yes, that I I love you. Message across, our message of peace to every kind. So what was it like? My idea of a perfect Christmas. Wala na talaga si Marichan, maganda boses You mo. ask me what is a sweetheart. Such an interesting chat here we have with Mr. Jose Marichan. We need to pause for a quick break, but we'll be right back. We all love your songs. People wonder how you actually write them. Ang tubig ay tubig. Wow. 25 years later, Talinhaga. I found that I want to die. Wag, bata ka pa. Maraming salamat sa isinumpang video na yon. Sunod, galing. Nasumpa ang aking baga to. Ano to? Ito, yung mata niya, nalalaman pa rin kung sino eh. Nako, Dilawan, DDS, nagko-correct na lahat. Ang isinumpang crossover. Triple crossover nga ito, Chatty Doraemon. Gumagalaw mag-isang anino! Masarap ka naman. Lahat sila isinumpa. Ayoko na. Lionel. K-poperistic. Paborito ko sa lahat. BTS bayot. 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 Tama na. Bayot. BTS bayot. BTS bayot. BTS bayot. BTS Kupal kang bayot. tito. O kapatid ay sibling pala. Kupal kang kapatid. Magaling. Ang isinumpang sa mga salita. Alam mo taga, yung iiyak lang doon yung mga bata. Hindi yung mga mature. Yung mga K-poppers. Sinusumpa ka na rin ang kapatid mo. Sunod. Kamusta nyo mga ka-answer? Ako nga pala si Paolo ng ibang panahon. At nandito ako para ibahagi sa inyo ang Knox Security. Ito ay isang app na tutulungan kayo sa pagiging isang millennial at isang Gen Z sa internet. O simple lang, kailangan nyo munang pumunta sa Play Store at i-search ang Knox Security. Kailangan nyo ito i-install. Siyempre, wag kang boomer. Para hindi kayo ma-ako si Doggy at makakain yung account. Magsimula na kayo, scan mo lang kung may virus. 69 dumaan. Siyempre, privacy dadaanan yan. Wala tayong risk kasi hindi ako lagi nagpo-porno. Sunod naman natin dyan ang App Locker po. Diyan alam na alam ni Andrea yan. Paborito ko movie.
Doktor magtanggol. Okay, nalock ko na. Todo na ang 10 nating app. Sa pinaka-importante, ang memory booster. Yan, gusto ko deep. Kaya pumunta na kayo sa Google Play, Nox Security. Nasa description natin. Nakalimutan rin 5 stars at mag-comment. Kung hindi, iahak ko rin kayo. Yan kay Gigi Boy. Uy! Brownies ka ba? Eh, bakit? Kasi kahit maitim ka, masarap ka naman. Uy, gago, bakla ka yun. Hindi ako bakla, gago. Anong sense nun? Hindi masarap pag maitim? Champurado? Ayoko na magsalita, ayoko maisumpa ang ating channel. Tito YouTube, sila nagsabi nun. Pwede nila sabihin ako, hindi ha? Hina-hinay lang. Bakla, hindi derogatory term ang bakla. Mas lalaki pa ang bakla sa'yo. Natira ka na ba sa puwet? Hindi pa, di ba? Hindi ka tunay na lalaki. 2020 natin yan. Huwag nyo rin kung kalimutan bumili ng ating merch, yun isusumparin kita. Na mahal mo ako, tanga mo. Kali kay Pinoy Curse eBay Swab Taste. Sobrang sarap nga naman, parang yung kanina. Masarap ka naman. Kali kay I'm a Baller. Daytime! Isinumpang template. Ay, natatawa na ako eh. Buti na lang dito tumawa ka, talo ka. Galing kay Gerald. Nung nakita niya na kinakausap ng tatay mo ang kanyang mga anak. Akala ko ba ako ang tunay mong anak? Bakit ka nagtitimpla dyan ng tinola na sabaw? Hindi porket natalo ko magiging tinola ako. Ayoko na. Masarap ka. Masarap ka naman. Sabi kanina ni Kuyang Makulay. Sunod. Lecheng mga ano ba? Mahalas yan, di ba? Di ba pampaswerte ang koi fish? Yung pag sobrang mahalas mo na sa buhay, kailangan mo na kumain ng swerte. Ulamin mo na yan. Hindi ko na alam sasabihin ko sa mga ganito. Galing kay Jemar. Stop juling. Hindi kami nang bubuli sa internet. Pinagsasabihan lang namin. Paano ko gusto talaga yan sinasakal? Paano na yan? Paano ko iba nag-stand up ngayon aba sinasakal siya? Hindi ka open-minded. Sunod. Galing kay Yagami. Hindi! Kailangan ko harangan yan. Ano to? Okay. Magbalik. Delche. Ay, sino pang magbalik? Galing kente. Huwag kang bibitaw sa mga modules at online class. Kaya mo yan. Huwag kang bibitaw sa pandemya. Isinumpang segundo. Oh! Sunod! Ito yung pandesal na ginawa ni Manny Pacquiao. Kaya nagkaganyan. Nabugbog sila. Sunod! Pandebulbul po. Leche. Ops, tama na! Sunod! Yan kay Super Bayani. Up and Ayun Nick, ano gusto mo ulam? Tosino. walang demonyo sa delubyo. Oh! Ay, flip top. Sunod. Yan kay John. Oh my God, sis, sa blooming mo. Naku, sis, slip lang to. Ang pangit mo, pre. Ano to? Tirahan natin ngayon. Ano to? Mundong... Ayoko mabuhay sa mundong tinitirahan natin ngayon. Puro kaangal. Pumunta ka kasi ng Manila Bay para di ka na malungkot. Sunod! Ano to? Rabies Awareness Month? Ano nangyayari at bakit kailangan nila gamitin? Ayoko na mag-comment dahil baka makasumpa ang ating channel. Basta napakagandang imahe. Sunod! Ayan, ito ang nangyari doon. Sa nakatayo, tatayo-tayo ka pa. Kainin mo pa mo. Pulutan ka ngayon. Literal na footlong. Sunod. Mahirap para sa aking sabihin to, pero hindi napatok sa tao ang Ben and Ben. Kaya napagpasyahan ko na magdagdag ng isa pang miyembro sa inyong banda. Ben and Ben, meet Ben. Hi Ben, ako si Ben. Ang ganda na animation ni Super Hello Bayani. Ben. So, what do you think? Paano kung magsawa rin sila sa kanya? Huwag ka mag-alala. Lagi na lang kami pinagsasawaan. Plano. Yep. Ang isinumpang banda. Wala kasama sa Ben. Lahat animators sa description ha. Sunod, maraming salamat. Ito, sana ito rin karaming content natin na pwedeng gatasin. Galing kay
Jollibee. Aray, sumakit yung ano ko sa ubo ko. Ay, tagiliran mo. Jollibee ng kahirapan. Po, sa China ba to? Ano nangyari kay Jollibee? Sobrahan sa kain. Ang bubuyog na to. Naging baboyog na to po. Porket durog na durog mo na ang McDo, galing kay Kim. Sino? May bagong flavor na ang Lucky Me Supreme. Ay, bro, gising na gising. Busog ka na nga, gising ka pa. Po. Ang mga isinumpang almusal, galing kay Yurizon. Kabataan but with Google Images. Mga kabataan na nagsisilbing pag-asa ng bayan. Pero yung mga ibang kabataan ay nakakapag-aral sila, kompleto gamit nila, nakakain sa masarap na pagkain. Pero bulakbol sila ng bulakbol pagtapos ng klase punto sa computer shop. Pupunta doon, Hey! dito. Hey! Ay, buta na yan, nakakasira yan sa pag-aaral. Kahit tigil nyo ng mga kabataan. May mga kabataan na iba na nasa kalo natutulog. Walang makain, hindi nakakapag-aral. Tulad natin, hanga din nila makapag-aral, makatulog sa bahay. Nakakatawa ni Edito Leche. Itigil na ang bisyo, itigil na ang Dota o Lorman yan. Ang focus muna kayo sa pag-aaral kasi pag pinagpatuloy nyo pa ang paglalaro nyo sa huli, magsisisi din kayo. Okay, sunod na, di ko alam yung nangyayari. Naalala ko to ang planking ng panahon ko. Ito lang kasimple mga challenge ngayon. Ito ang gusto ng mga babae ha, hindi memers. Wag na, itigil nyo na yan. Katawa na sa Leche. Isinumpang Tito Pau na chubby galing kay Mark. Hayop ka! Ito ang ambassador ng Jollibee ng kahirapan. Onting nood pa kayo na ads. Makakakain na rin ako ng marami. Sarap. Hindi ko na makita, Leche. Galing kay Carla. Pre, bakit parang hindi na bida ang saya? Nga, hindi na masaya pag ikaw din na pagtitripan. Ako, naiintindihan kita. Sunod! Galing kay Earl Gold. Ang isinumpang showhouse. Kaya ayoko ng bola-bola eh. Baka bulahin ka kung ano talaga ang laman. Sunod kay Erwin. Nagamit ko to galing kay Adobong Goose. Gusto ko malaman kung ano yung reference nila pag pinipintura nila. Pero ba talaga o parang galing mo sa utak nila? Ito ko naalala yung Yu-Gi-Oh eh. Kung hindi mo na kailangan na Exodia para manalo. Tama ka na. Sunod. Bakit may konsinta? Kaya tumaba ang Jollibee. May bago silang marketing strat. Sunod. Binata ka. Gusto ko yung una nila naisip na kita lang may dalawa nagkakantunan na palaka. Tara, picturean natin. Gusto ko kasama ako dun sa chat. Wala ba kayo magawa sa quarantine? So, makita ng talaga actual nakakainig. So, baka pinipicture na lang nila. So, kainin nyo. Yun ang tunay na malakas. From Vice to Alex Caruso. Ano ba? Kaya pinapakita niya yung daddy niya eh. Tama na. Napapagod lang ako dito. Gusto ko sumaya eh. Pagpalain ka nga dahil mapupunta ka sa langit. Pag igihan mo pa ang pag Yossi. Ayoko na isumpa ng langit. Sunod na. Ayoko na nito. Sino ba nag-invento nito? Ayoko na ng tema na to. Sunod. Galing kay Popsicles. Puro na lang pansit kanto. Ito naman para maiba. Walang lo-fi ah. Dami mong rubber band ah. Nakakagutom naman. Gusto ko yung manual yung paglagay niya ng music eh. Doon yung music eh. Sa kwarto na pinunta. Magaling! Mga isinumpang almusal. Pang matalino. Doon na natin nababawasan ako ng utak sa mga pinapadala nyo at kaluluwa. Mga pinagpapadala nyo. So, huwag tayo like, share sa mga isinumpa nyong friends. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Pwede susumpa ko rin kayo, Paulo.